guys, ito ang mga ingredients natin. Ayan ang atin opo na cut ko na. Ayan ang ating giniling. Ayan, hindi masyado maano kasi ayan, madilim. Tapos ang ating shrimp. Ayan. Tapos igigisa natin sa bawang, sibuyas, tomato. Saka mag-add tayo ng ground black pepper, sugar, chicken powder, and konting asin. Tapos, gagamit din tayo ng oil. Okay, let's start! Ayan, mainit na yung kaldero natin. Maglalagay na tayo ng oil. Paborito ko tong kaldero lutuan, kaya lagi kong ginagamit. Ayan guys, so maggisa na tayo. Unahin natin ang bawang. Tapos sunod na natin ang ating onions. Ground pork. Saka also guys, mag-add ako dito ng yung chicken broth. Pwede rin kayo gumamit ng tubig kung gusto nyo. Kaso lang meron akong chicken broth na nasa refrigerator na ginamit ko isang araw, kailangan ko gamitin. So, yun na lang ang gagamitin natin pang sabaw. Ayan. Ayan siya, guys. Malapit na. I-brown lang natin. Then, pagkatapos, sunod na natin ang ating tomato. Ayan guys, so we're adding salt. Ayan, bahala na kayo magkansya ng asin. And then black pepper. Then ang atin chicken powder. Then sugar. Okay, takpan natin ng sandali para maluto ang ating tomato. Okay. Ayan, tama na muna ito. Kasi konti lang naman yung natin, yung opo. Ayaw, yung tama-tama lang sa sabaw. Ayan guys. Ito na yung gamit kong chicken broth. Ayan guys, ang chicken broth. Ayan. So, we go ahead, cover it. Pakuluan natin. Tapos, lagyan na natin ang ating opo. Ay, add pala natin din ang ating pala guys, shrimp. Ayan. Sabay natin sa pakulo ng sabaw. Ayan. Ayan, kumukulo na. Tikman muna natin bago natin ilagay ang atin opo. Kung tama yung timpla ng sabaw. Perfect. Tama. So, ilalagay na natin ang ating opo. Ayan.
Okay, kuluan natin maybe mga 2 to 3 minutes. Tapos luto na siya. Okay guys, ayan. Ayan, i-off na natin. Para di malata yung atin upo. Ayan guys. Luto na siya. Pwede na natin kainin. Okay. It's perfect. Okay. Okay guys, let's eat. Tapos na ako naluto na yung ating opo. Hey guys, oh, you can see. Okay. So, kain tayo. Parang ano ito guys, yung lutong bahay. Ito yung hapunan ko ngayon. It's already like, what time is it? It's 5:24. So, that's okay, Maya. Thank you. That's my granddaughter. Okay, kain tayo, guys. Oh, and I need to give my water because I forgot my water. There you go. Ang sarap, guys. Kuha muna tayo ng anong tubig. Warm it up? It's still going. You already eat, huh? Yeah, that one. That's good. You can use it. Oh, that's okay. That's okay, Amaya. I'm gonna... Bumaba kasi yung anak ko, nag-init ng pagkain niya, yung pizza sa oven. Sarap, sarap, sarap. You wanna eat some, Maya? No, thank you. So I already ate. your pizza? Okay.
Okay guys, tapos na tayo kumain. Ayan. Tapos na, nakapag-inom na yung tubig. So, mag-ano na tayo, shout out. Okay, shout out kay Feli Belmonte Gabwa. Ito siya guys, dati kong kapitbahay nung maliliit pa kami, nung since elementary hanggang nag-high school. Okay, ang tagal namin since after ng high school, hindi na kami nagkita. So, after like more than 40 years, tawag nito, sa kami nagkita sa FB. So, kung hindi dahil sa sa pamangkin niya na si Ronald Cortel, hindi ko siya nakita sa FB. Kasi wala na talaga akong alam sa kanya. Tuwing umuwi ako, nagtatanong din sila sa akin kung kita kami ni Feli o nakuusap kami sa FB. Wala talaga akong alam kung saan na talaga siya. So anyway, sa wakas nagkita kami sa sa FB, nag-video chat. So Feli, mega shoutout sa iyo at saka maraming salamat sa kapanood mo ng video ko. So, okay, then shout out kay Joelyn Iglesias from President Ruas Capiz, sa sister ko kay Elvira Gulero, at sa pamangkin ko Rowena Gulero. Maraming salamat sa kapanood ng videos ko. At saka shout out kay Bia by Iglesias Anaro. Maraming salamat sa panood ng video ko. At shout out kay Mamerna Camas, kay Rosalinda Uga, shout out kay Munyin Chan, shout out Pearly Pagunal Flores, saka shout out kay Macrin Camas. Maraming salamat sa inyo sa kapapanood ng channel ko. Sa walang sawa kapanood ng channel ko. Okay guys, that's it for today. Maraming salamat, at saka sa mga lahat na nag-subscribe sa akin, nagpapasalamat ako, at saka sa mga nagsusuporta sa channel ko. Maraming salamat. And see you in next video. God bless all, at saka mag-ingat kayo. Bye!